galit? Bakit ba hindi? Bakit kayo di magagalit? Sa dami ng mga paengot-engot na nagdadrive, di ba? Let us all welcome our anti-kamote gang leader, isa rin engineer at meron ng 1 million followers on TikTok. Let us all welcome JB Suarez! Yes, sir. What's up, mga engot? Thank you so much for having me here, Love Radio. Grabe, tanda na ng ano na to. Parang bata pa lang ako. Napapakinggan ko na to pag pasok sa school ngayon, nandito na ako. At syempre, unang katanungan sa lahat, gusto ko malaman. Ba't ka ba laging galit? Bakit ba hindi? Bakit kayo di magagalit? Sa dami ng mga paengot-engot na nagdadrive, di ba? Maiipit ka nga ni! Pero kasi ang seryosong sagot dyan, bakit ka nga naman hindi magagalit kapag ang pag-uusapan lang naman natin? Common courtesy. Yeah. Diba? Common courtesy lang. Common sense. Diba may mga ibang nagko-comment sa akin, sinasabi sa akin, ano bang special dyan kay JB? Kung isipin mo, common sense naman lang lahat ng yan eh. But to which ang sasagot ko, ayun na nga eh. Common sense na lang yan eh. Common courtesy na lang yan eh. Huwag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin sa'yo. Diba? Kaya So, diba? Tapos tatanungin nyo, ba't ako nagagalit? Nakakagalit eh. Kasi nga common sense. Oo. Diba? Diba? May mga tao talaga nakakagalit pag alam mong hindi nila magets minsan yung common sense na yung ibibigay, isusubo pa sa'yo, yung alam mo naman talaga, gusto ko yung umiikot yung mata niya. Pinapakita ko talaga sa camera na napapaihirap talaga ako sa mga yan. O yan, inom ka muna ng kape dyan para ma-relax siya. We're here dahil gusto ko rin malaman na bukod sa pagiging influencer mo pagdating sa traffic signages, road, alam mo yun, road safety, ikaw rin ay isang marathoner. Yes, isa yun sa mga proud achievements ko talaga. Marathoner na 42 kilometers ang tinatakbo. Diba? Gusto ko malaman, when did you start na magkaroon ng ganitong fitness journey? Growing up, sabi ko talaga gusto ko maging frustrated athlete. Frustrated athlete ako. Okay. No? Pero, kaya hindi ako sobrang apektado sa mga height jokes eh. Kasi yung tatay ko to begin with, siya na unang nagre-remind sa akin, ba't gusto mo mag-basketball? Hindi ka naman basketball player height. Diba? Hindi man tayo katangkaran. So, at sa murang edad, di ba, tinuro niya na sa akin yun, kaya in-encourage niya ako na mag-enroll sa taekwondo. Tingin mo ito, last question. What motivates you to move? Siguro yung mental clarity. Iba yung pag-iisip mo, iba yung wittiness mo. Tapos, iba sa feeling na hindi ka hinihingal over simple tasks. Actually, alam nyo yung pinaka naging wake-up call ko sa pag-exercise. Hinihingal ako magsintas. And never ako naging big talaga. Big guy. As in, lumaki lang yung chan ko. Tapos sabi ko, bakit kailangan ko iangat yung paa ko para magsintas? Dati nakakayuko ako So yun yung naging wake up call ko. Sabi ko, hindi na tama to. Ito, syempre, huling shoutout sa mga driver natin dyan. Baka may gusto kong sabihin, kahit konti. Sa mga kamote dyan, huwag kayong magbago. No? Huwag kayong magbago. Kasi pag nagbago kayo, paano na yung anti-kamote gang? Wala na, hindi na kami mabubuhay. 'Di ba? Yung mga ibang ilang beses na nadisgrasya, 'di ba, na hindi kayo matututo, huwag kayo tumigil lalo. 'Di ba? Hangga't hindi kayo nakakaperwisyo ng mas maraming buhay. 'Di ba? Pero kidding aside, 'di ba? Isipin nyo, minsan na din kayong naging pedestrian. Correct. Hindi nyo naman kasama sa pagtulog ang sasakyan ninyo at mga motor ninyo. Yeah. 'Di ba? At alam ko na gusto nyo din ng safer roads para sa mga magulang nyo, sa mga anak nyo. So, tigil-tigilan nyo yung mga kundi iisa-isahin ko talaga kayo. Pero sa totoo lang, no, kaya lang di naman nagagalit si JB because he cares about your safety, diba? Our safety. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.